Hi guys! Welcome back to my channel. Hi nak! Pumunta kami sa kabila. Makikikain. Ayun si Marvin. Bibili kami ng cake for Daday. Happy birthday Daday! Kasi hindi nakabili kahapon. Pero sakto pala kasi ngayon pala ang kanyang mismong birthday. Sana may makita siya. Ice cream cake na lang. Okay, let's go. We're here. Hi vlog. Sasara ka? Woo! Ihaw, ihaw. Ihaw time. Ay, ay. Alis lang guys, hello. Ayan sila. Ay, si Sadie, andyan. Ang dami natin gulay. Sana all. Let's go inside. Sadie! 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 Nandiyan busy siguro. Yes! Busy siya. What's here? Sadie! Sadie, come on. Don't go outside! Don't go, chicken. Happy birthday! Ay, ibigay mo yung cake niya. Thank you! You got me cake! Oh my god! Come on, let's vote. Let's vote. Let's vote. Let's welcome. Welcome back to Winnipeg. Hey, Sadie, Sadie! Here, open the Marvin's here. Oh, busy si Mara. Hi vlog, welcome back to Inday's channel. Ay, saan sa galing to guys? Ano nilagay na? Akala ko may katira. Lalaki. Oh, you wanna play? Open mo yung door, Ash. Water! Happy birthday to you. Guys, happy birthday, Dada! Happy birthday to you. Happy birthday, dear Dada! Happy birthday to you! No, kasa to tayo? Yung gulay, hindi pa. Diyan lang, sprayan mo na lang. Tago mo to eh, pang-pan. Yan ang the best ay ang kalaya. Naluto tayo ng, ano yun, inabraw na? Nabraw. Okay. Inabraw. Ready to first. Talagyan ng caption. Salamat. Madali eh.
sarap. May overload. Yung sili nyo dito yan? Hindi. Hindi. Best part. Ay, ang galing niya. Sarap. Mga langaw. Ayun nga, ang tama. Tama yung kwan. Salah salabat kan lain kamay oh. Anong bangus? Gusto ko yung sili. Ayoko to. Binalik. Ay, sili, dags. Kaya nga eh. Ano, kumakan na. Hindi. Mukhang makan eh. Ayan yung kanya. Mukhang mapahang. Kalamansi niya. Ay. Ito yung kalamansi oh, Roel. Le. Nale sili, le. Makwanta, mapait yung bunga. Nice lang. Masarap lang siya. Sosyalin. Nakakutsara. Tinidor. Mga bata. Kumain na sila ang mga bata. Oo, nagkamay na. Okay lang naman. Ang pait. Dahon. Dami sungot eh. Yan suka na eh. Lalagyan niya ng kalamansi. Mga pag nilagyan ng kalamansi yung palit dyan. Magpapait ka. Kahang ng sili. Sisili. Lapak. Makainin na siya ng kwan. Ang palaya. Ang bumait. Turuan na. Gulay na din. Naamoy na niya. Nasadala na yung asa ni Kwan, no? Kumakain ng gulay. Kagaling, no? Celery tsaka carrots. Nakain May pinapanood akong vlog eh. Ganun din yung aso. Apple ang breakfast din yan. Ano? Saka yogurt. Healthy. Sabi ko na nga eh. Hindi ka makakatiis. Bakit may Magkano bagong? ibubong na Bakit may yan? bagong na pinamasagot? Hayang. Magkano pa bubong niyo? 3.
Yung malam, hindi ako napaitan kasi dati ang pait. Ali ha? Sarap. Saan yung bagong? Binabog. Naubos yung bagong. Ay, bagong. Bagong dapat sa Bago. dito. Binabog. Meron pa bukod taas. Yo? Sino yun, Ben? Ha? Gagawa? Hindi na. Hindi na. Nakakalamansi. Ito yun. May sili naman siya. Yan bro. Hindi ko kaya na. Parang nababugaw mo lang ako. Purpose mo. Sinabihan na niya ako kasi binibigyan ko siya noon. Nagkapang doon. Alam mo, pinakain ko. More daw, more. Ang daan niya pang iihawin. May baka pa kang binili doon. Kasi nga, Akala manok ko sana. nag-fishing kayo nung Sabado. Hindi, nag-drive around lang kayo. Pero nagpunta kayo kala Kuya Bong? Ay, sasakto. Ahay, yung munggo ni Batitay! Ang dami sa bawah. Si Batitay ang nagmunggo tinian. Siya ang nagmunggo. At nagre-request daw sila mama ni Ate Len. Ayan pala ya. Binigyan niya siya. Oo, kumaha siya na. Kumaha siya dito. Nakakuha siya. Oo. Wala siya nakuha. Ganito na kadami. Tingnan mo, tapos sabi mo parang walang ano. Walang dahon. No? Oo, sabi niya kanina. Parang wala. Akala ko nga din ah. Marami yan. Ako nga, hindi ko natawagin. Sabihin nakakain. Ito na pa nabigyan lang pala ya. Binigyan sa... Sakit ng lower back ko. Hindi ko alam bakit. Hindi naman tayo sa lower back mo. Ramdam ko yung pagiging matanda ko. Hindi na. Hello? Ay, sarap. Siguro yung lokano. Ang pala ito, no? Yung ano kay Guru Sadie. Hindi nga mapait yung bunga. Kumakain ng Ay, talong. ito mapait. Dags. Ito masarap. Kumakain na ng talong. Lahat ata kinakain niya ni Sadie. Subaman pala yate. Baka kagitin ka. Ay! Sa'yo. Kaya niya no, Mark. Bigyan mo. Binigyan ko nga. Nakuha na nga binibigay ko. Tay. Total, andyan ka na. Kare? Munggo. Munggo, please. Dito ako sa cup. Dalawa na. Munggo soup. Munggo soup. Thank you. Thank you, Tay. May dahon ka. Lagyan mo dahon. Meron ba daw? Nakaani ka din ng madami, best. Sakto lang. Baka na maupo na. Kasi soup yan eh, so... Soup nga siya. Sarap. Higupin. Ay, Hindi, baka mahulog yung pinako na to. Kumakain na ng talong alaga mo, Tilin. Pwede na pala siya sa gulay eh. Si Sadie. Kumakain ng talong. Yung palihag ko parang na soup try. lang. Parang soup lang. Soup nga siya. Munggo soup nga. Ah. Sabaw lang. Dahil katamaran ko kanina, ayoko nang bumalik-balik para lagyan ng sabaw. Dinamihan mo na. Dinamayan ko na. Atale. Hindi na na-rescue. Asan yung mga bata? Asan yung mga bata? Kumain na sila. Tulog pa. Kumain sila. Lunggo. Si Ira, yung pritong galunggong ang kinain niya. Sa inyo? Dito. Hindi ko sa amin, di ko naman na ano. Diyan kinain tayo kanina. Doon sa taas.
Jeremy. Shake. Ay, baka na ito, kagatin mo. Ay, sinasawsawan nyo neto. Glenn, Wala. Pinakulat. Sino gumagamit ng pinakulat? Ako lang. Ah, Mama Ubi. sa karne? Way kurat. Sidi. Sidi. Go daw, go. Ang asim. Ano siya eh. Ang bahang yan, Des. Ang amoy, no? Malinis yung tubig. Oh, Sarap naman pala yung kumuha lang kahit. ako. Malinis yung Malinis yan. Kaya dito siya eh, para siyang si Aaron, si JJ noon, pag may taong kumakain mo si City. Nasa labas na sa Hindi sila kusina. nakakabantay. Siya nakabantay dito. Mabilis kaya pa. Ano yun, pag nakakagat siya, ayos lang yun. Dito, bigay nasa bote.